Mga kabunyog, mga kababayan, saan man pong panig kayo ng mundo ngayon, nasa Pilipinas man po kayo o nasa labas ng bansa, anong oras man po sa inyo ngayon diyan, mga kabunyog, umaga man po, tanghali, hapon, gabi, muli po ang ating pong pagbati ng magandang araw, Pilipinas at mundo. Ano ba itong multong estudyante? Hm? Ano ba itong multo? Okay, ang gamit ko diyan ng term na multo, linagyan ko ng open open code, close at close quotes. Ang ibig sabihin niyan Uh, sa English kasi ghost, 'no? Oh, tingnan niyo sa taas, oh. 239 million pesos kailangang i-refund dahil sa ghost students, oh. Ghost students. Kung sa mga empleyado mayroon tayong tinatawag na ghost employees, ito naman nauuso naman ngayon, ghost students. Ha? Ah? Paano ba ang modus na ito? Paano ba ang modus na ito? Sa DepEd na naman ito, mga kabunyog. DepEd Papano ang racket na ito para maintindihan po natin. Ganito po 'yan mga kabunyog. Pareho ito ng racket noon sa Philhel. Toyan. Iisa ang racket niyan, iisa ang modus niya. Papano po ba ang racket dito? Ganito po 'yan mga kabunyog. Ha? Ah, uh, ang ginagawa ng gobyerno Ang ginagawa ng gobyerno dahil nga uh, kulang ang ating public schools kulang ang public schools. Ngayon, may sa isa sa paraan ng pagtulong ng gobyerno parang para, ano to government subsidy yung mga mga para hindi nagsisiksikan sa public schools ano ang isang paraan ng pagtulong ng gobyerno yung mga estudyante pwede silang mag-enroll sa private schools private pero tutulungan sila ngayon ng gobyerno ng pang-enroll. O halimbawa, ang halaga ng pang-enroll ay 20,000 o kaya 14,000. Ibibigay yon dun sa estudyante. Pero, dada, hindi po ang release niyan sa estudyante. Doon sa eskwelahan na nag-enroll sila. O yan ha. Ito po ang ano niyan mga kabunyoga. Halimbawa, May mga estudyante nag-enroll sa ganitong private school. Ang tulong ng gobyerno doon, yung enrollment, yung pang pa-enroll ng mga estudyante, sa halip kasi na sa public school sila mag-enroll, hindi na kaya ng classroom eh. Kulang na ng classroom, kulang ng teacher. So para matulungan ang mga estudyante, okay, kahit hindi na kayo sa public school mag-enroll, sa private kayo, sagutin na lang namin ang pang-enroll nyo. O yan po ang konsepto niyan. So isusubsidize ng gobyerno yung mga pang enrollment lang ng estudyante sa private school. So, anong gagawin ngayon? mag enroll sila sa private school, mag enroll sila sa private school. Siyempre, mga mahihirap rin na pamilya yan. Pero para matulungan sila sa pang-enroll sa private school, mag enroll sila, parang gagarantiyahan ng, uh, ng uh, gobyerno yung pang-enroll nila sa private school. Tatanggapin naman sila sa private school kasi may government guarantee. Ngayon, pag naka-enroll na sila, maniningil na ngayon yung eskwelahan, yung private school. Magbibil, ibibil ang gobyerno. Ang DepEd, ibibil. Oh, ito yung mga naka-enroll dito sa amin. Oh, uh, humihingi sila ng kanilang assistant sa gobyerno yung kanilang pampa-enroll na inassure ng gobyerno na sasagutin nila. Oh, nagbibil ngayon ang private school sa gobyerno magbabayad naman ngayon ang gobyerno doon sa private school. At least yung sinubsidize na pang So ngayon, nasaan dito ngayon ang korupsyon? Ha? Nasaan ngayon ang korupsyon? Ang gagawin, ang nagiging racket dito ganito. Ha? Sabwatan ito ng mga officials ng gobyerno ng DepEd at saka ng private school. Paano nagkakaroon ng sabwatan? So halimbawa sa isang eskwelahan, nag-charge ang isang eskwelahan. 20 million ang sisingilin nila. Yung private school ito ha. O halimbawa, paliitin natin, gawin na lang natin 10 million. Yung pala, yung 10 million na yon na, pin na pinambayad sa isang private school, wala naman halos naka-enroll doon, multo, ghost students. Pero nag-release na ang gobyerno ng pera. Pagka-release nito sa private school na yon, mga uh, yung natitira diyan, yung portion niyan matitira sa private school. Pero yung ibang bahagi niyan ibibigay kung sino man yung kausap sa DepEd. Bakit? Ay ghost nga eh. Ghost nga. Wala naman talagang estudyante. Ah, parang katulad din niyan sa PhilHealth. Ano ba yung nawala na pera ng PhilHealth? Nang charge yung is yung hospital sa PhilHealth. Napakalaki ng china charge ng hospital sa PhilHealth, pero wala naman. Wala namang naging pasyente nag-charge yung private hospital. Nag-charge yung private hospital, usapan na nila yan doon sa PhilHealth. Pag nabayaran na yung private hospital, yung fourth part ng binayad, ibibigay doon sa kasabwat na official ng PhilHealth. ganun yung racket mga kabunyog. <laughs> Ganon yung racket yan. Kaya, nakikita nyo, nadidrain ng pera ng gobyerno kasi kung sa PhilHealth, yung hospital kasabwat ng PhilHealth magbibil yung hospital. Sasabihin ng hospital, ito yung mga naging pasyente namin, charge sa PhilHealth. Kung totoo, hindi naman ganun karami yon at saka hindi naman yung totoo. So tawag doon, ghost na pasyente. Pero dahil naningil yung hospital, re ng PhilHealth ng pondo ng bayad. Pero ghost yung pasyente. Oh. So, ngayon, kanino napunta ang pera? napunta doon sa hospital, sa private hospital. Pero dahil kausap yung PhilHealth doon sa buwata nila yon, bibigyan ngayon kung magkano man ang hatian nila. Halimbawa, 40% doon sa private hospital, 60% sa PhilHealth kung sino man ang officials doon na sangkot. O maghahatian naman doon kung sino yung nakakaalam ng racket na yan, umudos na yan. Ganyan din yang sa DepEd. Ganyan din yang sa DepEd. Kaya, umbaga, uh, naniningil yung private schools pero ghost naman yung mga estudyante. Sinasabi lang nila na may nag-enroll sa amin dito, ganitong estudyante charge sa inyo. Oh? Uh, uh, private, ano to, mga, mga estudyante ito na nag-enroll sa pri private uh, schools. Sinagot na lang ng gobyerno yung enrollment, kaysa naman sa umenroll sila sa public schools, wala ng classroom, kulang na ng teachers. Lalaki ang population ng public schools. Yan yung paraan, private. Pero ang totoo, wala namang nag-enroll na estudyante. Oh, uh, Ghost nga ang tawag. Sinong kikita dito? Yung private school. Kasi sa kanila irirelease yung pondo eh. Ngayon, paano nalulusutan yan? May kasabwat sa DepEd? May kasabwat sa DepEd. Okay? uri natin mga kabunyog ang balita para makumpleto natin yung pagkaalam dito. Inimbestigahan na ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte ang may git dalawang daang milyong pisong pondo na pinababawi mula sa ilang private schools. Ang nasabing pondo ay bayad sa ilalim ng vouchers program ng DepEd. Ang problema kasi ang libo-libong beneficiaryo hindi naman matuntun. Nasa frontline ng na balitang yan si Camille Samonte. Higit labing siyam na libong estudyante na binigyan ng voucher ng gobyerno para makapag-enroll sa private schools ang undocumented o hindi matunton ngayon. Yan ang nadiskubre sa pagdinig ng Senate Committee on Basic Education kahapon, kaugnay ng Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education o IGASPE program ng DepEd. Sa ilalim ng programa, aabot sa 14,000 to 22,000 pesos na voucher ang binibigay pang enroll sa kada benepisyaryo. Tugon ito ng gobyerno sa lumulobong enrollment sa public schools. Pero tanong ni Committee Chairman Sen. Win Gatchalian, paano nakalusot sa programa ang ganito karaming undocumented students? I'm trying to find out whether there's intentional uh, there is intention to defraud government. Paliwanag naman ng Private my Education Assistance Committee o PEAC, may ilang pribadong eskwelahan ang hindi uh, nakapagsumite ng requirements para mapatunayang lihitimo ang mga voucher program beneficiaries nila o VPBS. In other words, they're billing the government but they cannot present documents to prove the existence of those students. So those are, can I call them ghost, literally ghost students? Um, right now we call them kasi undocumented VPB. Dahil sa nadiskubre, aabot sa 239 million pesos ang kailangan i-refund ng ilang pribadong eskwelahan. one school can rack up up to 80 million in terms of refund. How do we uh, what is the ano ito, naipon or the, the magnitude of students? Baka there is Really, an intention to defraud government, meaning they put uh, no, no, different students, uh, the same name, or maybe some of them are non existing. <laughs> Bukod dyan, lumabas din sa report ng Commission on Audit na may higit isang daang senior high school students pa noong school year 2016 to 2017 ang tinagdin bilang ghost students. Dalawang beses daw kasi silang nakatanggap ng voucher sa isang taon. Tingin tuloy ng PEA, posibleng pinagkakakitaan ng ilang private school ang voucher program ng DepEd. we received anecdotal reports coming from the field that there are um, schools that are trying to game. The the voucher program. I've also received that reports also. Uh, what with regards to whether the school is, um, kung um, sa or hindi. No, I think for some schools that have less than ten or one out of hundred VPBs, I think this may be a mistake, uh, an honest mistake from the school. But when the numbers reached hundreds. this is really a significant issue. Sinigundahan naman ito ni Gatchalian. Tingin niya, sa laki ng posibleng pera na makuha sa gobyerno ng mga private school, hindi raw malabong may ibang natuksong doktorin ang listahan ng mga benepisyaryo para malaki ang makubrang voucher sa gobyerno. Anarin ni Sen. Wyn Gatchalian ang kawalan ng guidelines ng DepEd kung sino lang ba ang dapat na nabibigyan ng voucher. Ang una raw kasing dapat na makinabang dito ay yung mga mahihirap na estudyante. Pero mas marami pa raw ang nabigyan na may kaya naman sa buhay. Sabi naman ng DepEd, mas maingat na sila. Hindi raw muna nila binabayaran ang mga eskwelahan kung hindi nagtutugma ang mga resibo sa records nila. Nagbabalita mula sa so frontline, Camille Samonte, News 5. Mga kapatid, Julius Babaw po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5. Yan. Sa totoo lang, Ah, sa totoo lang mga kabunyog, matindi tong nangyaring. To. Imagine niyo magkano yon? 239 million pesos mga kabunyog. Oh. Ang tawag po sa programa is E-GASP. Expanded Government Assistance to Students and Teachers in Private Education. Oyan. Oh, ah. Ayan ah, po, subsidiya ng gobyerno. Ngayon, magkano ang na nawawala? 239 million ang nawala. Ang documented. Inamin ng official ng DepEd, "Undocumented." Ngayon, ito dapat ang pinupukusan ni Sara Duterte. Hindi natin sinasabi kay Sara Duterte, ha? Hindi natin sinasabi na involved siya dito. Pero ito ang mga trabahuhin mo, Sara. Kaya huwag mong problema, hindi si Sara Duterte kasi ang alam yung mga ano eh, corpus drill eh. <laughs> yun, 'Yun ang alam ni Duterte. Saka Kapag mayroong mga uh, ano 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 pa bang pinagkakaabalahan ni Sara? Kung ano-ano eh hindi naman yung mga importante sa DepEd. Eh. Ito ang dapat niyang solusyunan, itong korupsyon na to sa DepEd. Yan. Yan ang solusyunan niya. Oh. Yan ang ano. Kaya ano daw, ano-ano to mga kabunyog, mga kababayan. Dapat nito uh, Grabe to, sayang ng pera ng bayan. Wala. Ang, ang, laging, ang laging nakikita ni Duterte, ano ba kasing ginagawa ni Sara? Nakikialam pa siya dun sa isyu ni Kibuloy. Laging ang bukang bibig niya. Tungkol sa NPA, ang nakikita ni Sara na pinakamalaking problema ng DepEd, NPA, ito yung mga malalaking problema sa DepEd, Corruption. mababa ang kalidad, oo kaya bagsak tayo sa mga ano eh, dun sa PISA, ano, PISA performance ng ating mga estudyante, bagsak tayo. O ito yon Korupsyon. <laughs> kaya, kaya, dapat kay Sara Duterte, wag na siyang makialam dyan sa problema ni Kibuloy. Marami ng abogado yan. ha? <laughs> ah, marami ng abogado yan. Maraming pera yan. <laughs> Lagi na lang ang bukang bibig ni Sara ang problema ng Pilipinas, komunista. <laughs> komunista, terorista. oyan yan. ang problema ng Pilipinas. O ito, baka sabihin mo na naman Sara, ang dahilan na naman ito, komunista, terorista. O, oh, yan ang problema. Kaya dito mga kabunyog, ito dapat ang solusyonan. Korupsyon sa DepEd. Kaya lang, paano? Paano naman masusolusyonan ang korupsyon sa DepEd kung yung sekretary mismo sanay din sa korupsyon? Di ba? Yan ang problema eh. Kaya, ano to? So mga kabunyog, mga kababayan, grabe na, ano? Grabe na ang korupsyon talaga sa gobyerno natin. Kahit yung assistance na lang ng gobyerno sa mga estudyante, kinukurakot pa rin. <laughs> ha? Kaya ayan mga kabunyog, oh. ah, grabe na ang nangyari sa bansa natin. Kaya ano to? O ano na naman gagawin ni Sara dito? Sasabihin niya na naman, komunista ang problema, NPA, terorista. <laughs> Sausaw kasi siya ng sausaw sa iba eh. Ayan. Kaso ni Kibuloy. O oh, yan, nandun siya. Pag may okasyon ng China, o oh, may greetings dyan si Duterte, si, si Sarah. Lagi yan. Pag may okasyon ng China, greetings yan ni Duterte. Ano? oh, ito, oh, yan. Mga problema na ito. Yan ang aksyonan niya. <laughs> o. Oh. Ayan, mga kabunyog. Hindi ko naman sinisiraan si Sara Duterte. Kung sisiraan ko si Sara Duterte, sasabihin ko na siya ang pasimono ng korupsyon na to. Hindi ko sinabing ganon. Di ba? Ang sinabi ko lang, may ganitong problema ang DepEd. Ito yung asikasuhin niya. O, huwag niya na munang intindihin yung mga, yung mga ano, kibuloy na problema. O, di ba? O, paninira ba yun kay Sara? Kung paninira kay Sara ang ginagawa natin, sasabihin natin, o, oh, si Sarah na naman ang pasimuno nito. Ay, nagiging fair lang tayo. Wala naman tayong ebidensya na involved si Sarah dyan. Hindi natin sinabi na si Sarah ang pasimuno ng korupsyon na yan. Ang sinasabi ko lang, bilang DepEd Secretary, eh, si kasuhin niya muna ito. Ano ba ang nangyayari sa DepEd? Mababa ang kalidad ng edukasyon. Kaya dun sa performance, ano natin, evaluation. Ah, sa PISA, bagsak. Kung nang ikinumpara tayo sa ibang bansa, bagsak na bagsak ang ating performance lang mga estudyante natin, di ba? So, kaninong pananagutan 'yan? Kay Sara 'yan, kasi DepEd secretary siya. Itong korupsyon na 'to, hindi siya ang corrupt dyan. Pero sa ganyang nangyayari na pati na lang assistance, subsidy ng gobyerno sa private na uh, education nakukurakot pa. So anong dapat gawin ni Sara dyan bilang defense secretary? Oh, responsibilidad niya yan, nasulus, anuhan yan, aksyonan niya. Oh, kaya lang, ano kasi ang ginagawa ni Sarah? Wala eh. Mas abala siya sa problema ni Kibuloy. Diba? <laughs> yun. At ang lahat ng problema ang nakikita ni Sarah, komunista, terorista. Yun. Yun ang problema doon. <laughs> ha? Kaya mga kabunyog, ako, ha? Itong ano to, hindi ko hindi ko dito sinasabing si Sarah ang pasimuno nito, hindi 'yon. Mali naman yun. Wala naman tayong ebidensya. Kaya lang ang pananagutan niya dito bilang DepEd secretary, aksyunan niya 'to. Linisin niya ang DepEd. Huwag na muna yung mga kibuloy-kibuloy, huwag -kibuloy. na siyang makialam diyan. 'Di ba? ha? <laughs> ah? 'Yon. 'Yon yung punto natin dito. Ha? Ah? Oh. Okay. Oh. Kaya tayo, saka hindi ko na sinisiraan si Sarah. Bakit ko sisiraan? Ha? Bakit ko sisiraan siya? Kung anong ginagawa niya, kung nakasisira siya dahil sa ginagawa niya, hindi ko kagagawan yun. Kagagawan niya yun. O, so, oh, di ba? <laughs> okay. O, sige mga kabunyog, mga kababayan, magandang araw po sa inyong lahat. Mabuhay po tayo. Bunyog, bunyog, halika na kasama ka. Na kasama ka. bunyog. Kapag buklod ay may pag-asa Susumbis Visayas, Mindanao Isa ang pananaw Sa bagong Pilipinas Ang bunyog Isisigaw Bunyog Bunyog Bunyog